Nandito kami sa Spyder. Pupunta kami sa Spyder. Titingin kami ng helmet. So, tara. Let's ride. Let's go. Phoenix. Wow. Plain mas maganda. Full face ang kailangan eh. May bago kayong dating? May Saturday pa. Saturday. Anong mga ano? Hindi natin sure kung ano yung mga darating eh. Wala kami idea pa. Pero ngayon wala pang bago. Recon pa lang din. Wala pa po. Wala din kami stock. Walang stock. Ganda nito. Wow. Magkano yung ganito nyo? 3,995 po yan. 3,995. May mga padding na rin siya. Yes, po. Wow. May padding na rin. Eventually. Yan, dito kami nakahanap sa sa department store. Yan. Yan yung mga stock nila. Yan, may spike, may ship. Yan. Meron din vortex. Ito na, nakabili na kami. Spyder. Ayan, babayaran na namin. Ayan na siya, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Punta na kami sa cashier. Ito na. Spyder. Kabili namin yung Spyder. Re-reviewin natin yan. Mga gray ride pag-uwi. Alright. Let's go. Yan. Pauwi na kami. Nakita nyo, dala-dala na. Spyder. Yan. Dala namin ng Genesis. Yeah, boy. A few moments later. Hey. Ito na. Nakauwi na kami mga ka-gray ride, no? So, this time, unboxing vlog tayo for today. So, tingnan natin kung anong laman na itong helmet na to. Kaya itong box na to, anong helmet ang laman. So, ito na siya. Ano kaya itong helmet na to? Alright. So, ito yung box niya, no? Ayan. Bali, ito na siya. Kulay gray yung ano niya, yung helmet bag niya. So, ano kaya ito? Tingnan na natin. Ito na siya. Tanan! The Spyder Phoenix 2.0. Yan. Nice. Full face, no? Yan. Tingnan nyo siya. Siya ay matte black. Yan. Matte black. Matte black. So, napakagaan niya, no? Ang handy niya, no? Okay. Ang size nito ay XL. Yan, XL yung size niya. So, kung makikita nyo, medyo may pa-curve siya dito. Yan, sa gilid niya. Kumbaga parang patulis
papunta sa baba, no? Yan. Simulan natin sa sa air vents niya. Ito yung sa mount. Yan. Ito naman yung sa taas niya. Yan. And then, pag numano dito ang hangin yan, dito lalabas yan sa likod. Meron siya ditong labasan ng hangin. Yan. Meron din siyang logo dito na Spyder. Ayan, Phoenix 2.0. Meron na rin siyang ICC. Yan yung size niya, XL 620. Yan. Yung bigat niya ay 1,400 plus 50 grams. Yan yung bigat niya. So, andito rin, meron din siya nakalagay dito na Spyder sa gilid. And then, logo, usually, nandito sa may head. Yan, ayan yung itsura niya. Ayan yung gilid. Wow, di ba? Wow! So, simulan natin. Itong Spyder Phoenix 2.0 ay full face. Ayan, full face siya. And then, ito yung visor niya. Ito yung visor. And then, meron din siyang ito, tawag dito, yung flow. Wala siyang another visor o kaya tinatawag na dual visor. Hindi siya dual visor, no? Hindi siya dual visor. Single visor lang siya. At ito rin, Spyder Phoenix 2.0, meron din siyang lock. Ayan, ito. Nakita nyo dito. Ayan, nakita nyo dyan. Meron siyang lock. Pag nilock nyo, kinaganda, nandito Sa harap yung pwede nyo i-open na ganyan. Either dito, or dito nyo pwede siyang buksan. Ayan. Yung sa din naman niya, pag kalas ng mas madali. Kasi dito, meron siyang clip. Ayan, dito. Ayan. Ano pang meron dito sa Spyder Phoenix 2.0? Ito rin ay advanced ABS shell with high pressure thermoplastic technology. Wow! Pambihira, libo ba? So, ayun siya, ABS shell siya. Matigas. Yan. Try nyo. Try nyo yung untog. Matigas. At hindi masasaktan yung ulo nyo kasi pwede siyang tumalbog. Ayan. And then, ano rin siya, chin strap with micrometric closure. Yan. With micro. And then, ECE certified na rin siya. Yan. Itong Spyder na to. And, kinaganda niyan, yung inner lining niya ay hygienic and washable. Oo. Ditanggal din to. Pwede siyang washable yung inner lining niya. Ayan, natatanggal. Ayan, natatanggal siya. Pwede rin palitan. Kung ang size nyo ay large, pwede rin palitan to ng large na lining. Ayan. Ito yung loob niya, oh. Ayan. And kinaganda rin ito, scratch resistance and distortion free visor. Stay, hindi masyadong gas-gas yung visor na to, yung clear lens na to. Okay, ano pang meron dito? Force flow ventilation system, yung kanina. Dito yung ventilation, dito, labas sa likod. And so, ayan lang naman siya. Basta siya, magaan siya.
At nakita nyo tong curve na to. I mean, pwede nyo lagyan ng spoiler. Yan. Kung may DIY spoiler kayo, pwede nyo lagyan yan. Diba? Matte black. Napakaganda, diba? Matte black. And then, ito na hinintay nyo. Magkano to nabili? Nabili to ng 2,799.75. Total of 2,800. Yan, 2,800. So, kung gusto nyo makabili ng mura, abang-abang kayo sa mga naka-sale ngayon. May discount, no? Yan. Pero ito binili namin sa ano, no? Kung nakita nyo yung unang video, sa SM Store. Pumunta kami sa Spyder shop, pero paubos na yung kanilang stock. Darating pa daw ng Friday or next week, something ganon. So ayun siya, Spyder Phoenix 2.0. So tetestingin natin, mag-aaral tayo ng feedback dito kapag ginaya natin kung gaano kalakas nga ba yung wind noise o kung gaano siya kaganda. Ayan, kita nyo yung lining niya, no? Nakita nyo? Patulis dito. Yan. Kaya kung ang ulo nyo ay medyo payat, bagay rin to. Kung ang ulo nyo ay medyo bilugan, medyo sasakit dito masyado yung dito sa gilid. Yun yung mga panga kapag tinanggal nyo yan. So yun lang naman yung feedback ko na konti. Yan. So dito natapusin ang vlog at unboxing vlog for today. So this is Guerra Moro Vlog. Alright, log out.